Yung sa mga food trippers, anong food trip nyo ngayon? Bali, ngayong araw na to, dahil nauuso nga ito mula na nag-lockdown, di ba? Halata na to sa social media, sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube. Ang dami-daming mga versions na lumalabas na gumagawa nito. So, nung nakaraan, siguro mga 2 weeks ago or mga 10 days ago, gumawa na ako ng version ko nito na i-post ko na rin sa isang page. Marami naman nakagusto. Nagtatanong din kung anong recipe yung ginamit ko. Kasi sa social media maraming mga version na lumalabas, mga recipe na ginagamit, iba't ibang klase ng gamit na gatas, kape. Sa tingin ko wala namang perfect na ingredients para dito sa recipe na to kasi napakadali lang niya, no? Ang tawag dito, Dalgona coffee. And so, medyo nagtataka din ako kung saan ang galing yung Dalgona coffee. Kasi bigla na lang siyang, tawag dito, nag-boom, no? So, search muna natin. Actually, first time ko lang din isa-search kung saan nag-originate yung Dalgona coffee. I-roots muna natin siya kung ano. So, gagawin natin yung iPad natin. Try natin kung meron sa Wikipedia. Dalgona coffee. So, ito may Wikipedia siya, no? Ito. Sabi dito, Dalgona coffee is a beverage by whipping equal proportions of instant coffee, sugar, and hot water. So, yun nga, dun sa ginawa ko nung last 2 weeks ago or 10 days ago, ganun nga kasi nakikita ko sa mga social media. Sa TikTok may nakita din ako gumawa siya. Kumaga, ang standard na nakita ko sa lahat is 2 tablespoon ng kape, 2 tablespoon ng sugar, then 2 tablespoon ng hot water. History ng Dalgona coffee, no? The drink is based on an Indian drink known as Phenti Hui coffee or vegan coffee. Original niya, Indian coffee pala siya. Ngayon, yung original na Dalgona coffee, yung whipped cream, yung mapoproduce mo na whip galing dito sa pagkukompay mo na instant coffee, sugar, and then hot water. Nasa ilalim pala siya ng baso. Pinakita natin sa TikTok, no? Nasa ibabaw. And then lahat ng mga versions, lahat nasa ibabaw. So, yung Dalgona coffee, yung whipped coffee gained popularity as Dalgona coffee during the 2019-2020 coronavirus pandemic. So, umuso lang talaga siya ngayong quarantine season, yung lockdown. So, hindi siya matagal na. So, yun. Tama na sa pag-research, gawa na tayo. Papakita ko sa inyo yung version ko ng Dalgona coffee. Kasi, pinost ko yung ginawa ko ng Dalgona coffee. Ito, ayan. Ito yung baso na gamit ko. Ito yung picture niya. So, yan. Ginawa ko yan 2 weeks ago yata or 10 days ago. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gumawa ng sarili ko. Kasi, yung mga kaibigan ko, yan, J. Bergonia, si One Day Off. At yung link niya, subscribe nyo na rin. And then, si Boy First Time, ito, yan. Pareho sila gumawa ng mga Dalgona coffee version sila. So, si Ken din, sumagot siya kagabi. Ito rin, gumawa rin siya ng sarili niya. Ayan. So, si Coffee Break PH na lang hindi ko nakikitang gumagawa. Na siya yung may pangalan ng Coffee Break PH sa YouTube. Siya lang hindi gumagawa ng Dalgona coffee. So, ngayon yung version ko, gagawin ko ngayon. Papakita ko sa inyo, no? So, sundan lang natin yung pattern ng umuso ngayon sa social media, which is yung equal part. Yung 2 tablespoon ng sugar, then 2 tablespoon ng hot water. So, yun. Pakita ko sa inyo. Gawa na tayo. Makapansin nyo, nakasumbrelo ko sa loob ng bahay. Bakit nga ba? Pakita ko sa inyo yung history, bakit ganyan. Kasi quarantine nga tayo, di ba? Walang mapagpagupitan. So, ito nangyari sa buhok ko kasi nagsariling gupit kami sa bahay. Ayan. Insert ko lang din yung clip. Ayan, kung bakit ganito. Pagupit lang ako sa kapatid ko. Panoorin yung muna yung clip. So ayan mga food trippers, nakita niyo yung clip kung bakit naging upa-upa yung buhok ko. Ayan. Kasi nagpagupit lang ako sa kapatid ko, ginamit niya yung razor. Ito kinalabasan. May diretso na tayo dito sa paggawa natin ng Dalgona coffee. Unang gagamitin natin is yung coffee.
instant coffee. Nabasa ko din dito habang nag-research ako, hindi ka pwede gumamit ng ground coffee. Kasi hindi siya magpo-produce ng whip. So, kailangan talaga instant coffee. So, ginagamit ko dito sa method na to, yung scoop and shake method. Kumbaga, mag-scoop ka, tapos i-shake mo siya. Kaya ganyan na kinalalabasan. Ganyan kadami. So, yun. 2 tablespoon ng kape. May gumagamit ng white sugar, may gumagamit din ng brown. Pero wala tayong white sugar dito. Kaya brown sugar or yung segunda gagamitin natin. Siguro, sabi ko nga, wala namang perfect na recipe para dito. So yan, 2 tablespoon din ng sugar. And papainit mo tayo ng tubig. Maglalagay rin tayo ng 2 tablespoon ng hot water. Gagamit tayo ng si Kinemaster. Nakita ko si Biyahe with Kids gumamit nito eh. Gusto ko sanang gamitin din to, pero tatry ko muna to. Kung hindi, ito rin gagamitin ko. Pero ito gumagamit lang, tinidor lang. So talagang wala namang perfect na tools or ingredients dito. Kahit anong coffee na meron kayo, kasi nga quarantine siya na uso. So kung ano lang meron sa household mo, yun ang gamitin mo. So ito yung list natin, gagamitin natin. So yan, sabi dun sa internet and then sabi din ng mga ibang gumagawa, 10 to 25 minutes ka daw mag-whisk ng ganito. So shoutout nga pala, Coffee Break PH. Pakita mo na rin sa amin yung version mo ng Dalgona coffee mo. Kuya ninyo, hindi pa siya frothy, no? Medyo matubig pa siya, so diretso pa natin. Then mamaya nga pala mga food trippers, ipapakita ko sa inyo yung secret ingredients ko sa paggawa ko ng Dalgona coffee version ng mga food trippers. Siguro mga 5 minutes na ako nag-waste ng ganito. Nakakapagod. Kaya si Chef Ken, si Biyahe with Ken, si Kinemaster, gumamit siya na automatic. So ito mga food trippers yung kinalabasan ng aking winip. Siguro mga roughly 7 minutes dire-diretso, no? So ito yung characteristics. So i-reveal ko naman sa inyo kung ano yung secret ingredients na nilalagay ko pa dito. So ito mga food trippers yung secret ingredient ko sa Dalgona coffee version ng mga food trippers, no? So itlog. Pero sa itlog na to, ang kukunin lang natin yung egg white. So ngayon, mga food trippers, nakuha na natin yung egg white. Babatiin naman natin siya ngayon. So yan mga food trippers, no, tinransfer ko siya mula dito sa baso kasi tumatama sa kanto niya yung pang-whip eh. So wini-whip lang natin siya ng ganyan para makuha natin yung characteristic na ganito, no? So mga food trippers, option lang naman ito, idea ko lang to. So ngayon nakuha natin yung characteristic na ng egg white na kamukha nitong Dalgona whipped coffee. So yan. Ngayon ang next step, mga food trippers, kukuha tayo ng ganitong kadami. Halo natin sa Dalgona whipped coffee. So i-mix na natin siya ulit. So, nag-incorporate ka ng hangin sa egg white para maging frothy siya. So kanina yung ating Dalgona whipped coffee, no, darker siya. And then hindi siya ganitong katigas, medyo watery siya. Ngayon nag-incorporate tayo ng egg white na may hangin dito sa Dalgona whipped coffee.
Kaya maganda yung texture niya. So ito na mga food trippers, no? Nakikita nyo, very thick foam. Ito yung gagamitin natin mamaya para sa ating Dalgona coffee. So yun mga food trippers, balikan ko kayo ulit. So yun mga food trippers, no? Natapos na natin yung ating Dalgona with coffee. Then magpuproceed naman tayo dun sa preparation or dun sa presentation. Ngayon, meron tayong yelo dito. Bali, dinurog ko siya ng maliliit. Lagyan mo lang sa baso. Kaya siya mas maliliit mga food trippers. Kasi para ma-feel niya yung baso. Buo, walang mga masyadong spaces sa gilid. So yan. Kailangan kahit pa paano nakaabot siya sa ibabaw ng baso. Then maglalagay ka na ngayon ng milk. Any milk pwede nyo gamitin. Milk sa akin. So ngayon, lagyan na natin dito. So yan mga food trippers, mag-leave kayo ng space sa ibabaw. Ngayon, nag-leave tayo ng space sa ibabaw. Ngayon, mag-scoop ngayon tayo ng Dalgona with coffee natin. Lagyan natin sa ibabaw. Pwede natin din pagdagan ng ate na konti. Ilalagay tayo na konting dash ng coffee sa ibabaw. So yan mga food trippers. Ito yung version ko ng Dalgona coffee. So yun mga food trippers, no, ganun kadali lang gumawa ng Dalgona coffee. Pwede nyo gayahin yung version ko. Yung paggamit ko ng egg white, optional lang yun. Pampadagdag lang yun ng body, yung whipped cream sa taas or yung whipped coffee sa taas. So ngayon, titikman na natin yung ginawa natin yung Dalgona coffee na version ko. Tignan nyo siya, no, mga food trippers. So ngayon, haload na natin siya dito sa milk mo. Try nyo gawin itong Dalgona coffee ngayong quarantine season, no? Para mag-enjoy din kayo, i-prepare nyo rin sa mga kapamilya nyo. So yun, salamat sa panonood ng video natin. And then, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe. Hit mo na rin yung notification bell dyan sa may baba para maging updated ka sa mga susunod pang video and mga luto ang ipapakita ko sa channel ko. So yun mga food trippers, salamat at andyan kayo para sa akin.